Yun oh, Barracuda. Hey, what's up mga words? Hey words, good morning. So, another fishing adventure again mga words. Bali, papalao tayo ngayon. Time check tayo ngayon, alas 3:30 na ng umaga mga words. So, yan, samahan niyo ako mga words hanggang matapos tayo. Hanggang mamaya, hanggang pag-uwi po. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! Ayan, pandarin natin yung ating makina. Uy, ayaw. Yun. Words, let's go. Kita-kits sa laot. Ayan. A few moments later. Yo, what's up mga words? Hello words, nandito tayo sa area o spot na pagmulugan natin ang palangre natin mga words. So, lokasyon natin ngayon, poblasyon Maasim sa Naganay Province. So, ayan. Lalagyan natin ng buhangin o yung maliliit na bato. Bakit? Para hindi magkabulbul yung ating nylon o tansi mga words. Ayan. So, ang lalim nito mga words, around 50 to 60 di pa. Ayan. Ganun kalalim yung ating pag-aayan ngayon. Ayan, lalagyan natin ng buya. Ito, may pabigat siya. Medyo malaki, mga 1 kilo. Para madali siyang lumailalim. Ayan. Gagawin natin kasi tayo lang. Yun, magsasagwan tayo ng words. Magsasagwan. Yung words, yarihan na natin itong ating buya. Yun. Basta. Sagwan, the words. Yun. Uy, mabit. Yung mga words, samahan niyo ako mga words hanggang matapos tayo. Halihan ko lang ito. So, yan, kita-kits mamaya sa paghila ng palangre natin mga words. Yan. A few moments later. Yung mga words, tapos na tayo mga words. Ito na lang, halihan natin. Yan siya. Yan mga words, stay tuned kayo mga words. Abangan nyo mamaya yung mga mahuhuli nating isda. Sana mayroon. Ayan, nailan natin mga words. Ayan yung sulalim. So next natin gagawin ay tapon itong ating mga buhangin.
hugasan yung ating kahon para malinis. Yung mga birds, umabot din ng 1 oras yung ating pag-area mga birds. Medyo mahaba kasi ito. Nasa mga 1,000 hook. Yun, ganun kadami yung ating kawil mga birds. 1,000 pieces. Ano kasi yan mga birds, mas maraming kawil, mas maraming tsansa na makahuli tayo ng marami. Yun siya, so dapat mas marami pang kawil mga birds. Pero pag sobrang dami din, masyado din nakakapagod yun. So kahit mga 1,000, 1,500, okay na yun, ganun kadaming kawil. So, yung mga birds, babalik na tayo dun sa pinakauna natin buya. Para dun tayo ulit magsisimulang maghila. Ayan. So, let's go mga birds! Yun mga birds, babalik na tayo dun sa pinakauna nating buya. Ayan o, ang ganda ng buwan mga birds. Napaka bilog at saka sobrang liwanag. Ayos mga birds, yan, babalik na tayo doon. Yan o mga birds, yan yung makita yung sikat ng araw, yung sunrise natin. Tingnan nyo, napakaganda mga birds. So yeah birds, let's go! So mga birds, dito na tayo sa buya natin. Yan, umpisa na natin paghila ng buya. Medyo mabigat itong buya mga birds kasi medyo malaki yung bato natin. Kaya pa rin ito. So stay tuned lang kayo dyan mga birds. Panoorin nyo kung yung mga isda natin na mahuli. Sana may blessings tayo ngayon. At sa mga bago dyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and please hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload. And also, if nagustuhan nyo itong video mga birds, ay paki-like na rin po. Ayan. So ayan mga birds, hila na tayo. Yun, isugo. Ayan, buhay na buhay pa mga birds. Ulit. Hindi yan ang mga bisugo ito na tulukan natin. Kahit mga bisugo, okay lang yun. Hindi mahali naman ang tesyo sa ngayon mga birds. Minsan yung mga bisugo na mga maliliit mga birds, kinakain ng malalaking isda, yung mga sweet-lip emperor o dugso o tawagin dito sa amin. Tampak ng inaya, kinakain nila. So pag nagkataon ay nakachamba tayo ng malaki.
mga birds. Yo mga birds, this time masasalubong natin yung yung haring araw. Kasi kadalasan mga video natin nakatalikod tayo sa sunrise. Pero this time mga birds, nakaharap tayo. So medyo mainit to mamaya. At saka medyo anong tawag dyan, hindi clear yata yung kuha natin mamaya kasi against the light. Pero sisikapin pa rin natin maganda yung kuha natin mamaya mga birds. So ito mga birds, yun, kita nyo putol na siya. Kinain yata ng tangigi or barracuda or shark. Yan kumakain pag ganitong style mga birds. Napuputol siya. Dalawang magkasunod na putol mga birds. Yan. Buhay pa yung isda mga birds. Ito buti hindi kinain. Sa mga area talaga na to birds, may mga tangigi. Pero nanghuli ng tangigi yan. Yung bangka na yan. Tangigi yung nanghuli niya. Kagaya nila ni Jappers na ito. Buya mga birds. Hila na buya. Ayan. Mahaba itong buya, nylon ng buya natin mga birds. Nasa mahigit 90 dipak. Grabe. Mahaba to. So, hilain ko muna ito mga birds. Tama. Yung mga birds, yung makikita nyo na bilog na puti. Yan yung buwan. Ayan. Palubog na din yung buwan mga birds habang yung araw ay papalitaw. Yung mga birds, malapit na si haring araw. Ayun, ito yung buya natin. Yan, so far mga birds, yan pa lang yung huli natin. Mga kalahating kilo. Yun, may baga na naman mga birds. Tanggal yung kanyang bituka.
bulaw. Okay pa. Yun sana mga birds, kahit na yung mga birds, nandyan na si Haring Araw. Napakatapang. Napakatapang ng Haring Araw mga birds. Sigapas. Dito sa sunod pa. Yun, bulaw mga birds. Papaano, mayroon din. Ito pa lang yung huli natin. Iwan ko, anong kumain dito. Yun o, Barracuda. Paps, puging pugo. Ito na yung request mo na Barracuda, Paps. Nakahuli rin tayo sa wakas. Yan siya. So, masarap ito sa sabaw, Paps. Oh, buhay pa. Lumalaban. Yan o. Press, Barracuda. Yo mga birds, tapos na tayo, grabe, ang init. Kunti lang yung huli natin mga birds, pero okay na to. Kahit kunti lang siya, hindi na tayo lugi dito. Mga 2 kilo siguro, or mahigit pa, yan. So, hindi na tayo lugi. Hindi man tayo nakahuli ng malaking talakitok o sweet lip emperor o katambak. At least itong huli natin, may ginansya na tayo dito. Ito sayang, mabinta sana to kung hindi siya na kinagat ng alimango. Sigurado ako alimango yung kumagat sa mga ganito mga birds. Sayang to. Mahal pa naman sana tong isda na to mga birds. Ayan yung request ni Paps Puging Pugo na Barracuda. Ayan, sa wakas nakahuli rin tayo ng Barracuda mga birds. Ayan. So Paps Puging Pugo, ayan Paps, ito na yung request mo na Barracuda. Yung kukunin ko na lang na request mo is yung mahi-mahi na tinatawag mo. Yung tawag dito sa amin is pandawan. Yun, mahi-mahi. Sa laot yun makukuha Paps, dun sa may mga payaw. So, sa susunod na mga araw, baka makasama tayo dun sa laot. Ayan, makahuli tayo ng ganun. So, yun mga birds, pauwi na kami.
maraming salamat po talaga sa panonood at saka sa pagsama dito sa akin sa pangingisda mga birds. Ayan, salamat po sa lahat na nag-subscribe, nag-like at nanood ng aking mga video. Ayan mga birds, kita-kits po next vlog natin. Ayan, maraming salamat talaga. So ayan, pauwi na kami mga birds. Bye bye. One eternity later. Okay, what's up mga birds? Ayan mga birds, maraming salamat sa panonood at sa mga nag-subscribe po, nag-like na aking video, maraming salamat po at sa lahat po nang nag-share. Ayan, maraming salamat din po sa inyong lahat. So ayan mga birds, welcome to shoutout episode. Ayan, big shoutout kay kapatid na Desa and Yuki. Ayan, maraming salamat kapatid. Shoutout din kay Ma'am Gina Di Josep. Shoutout kay Albert Aquista from Batangas. And also shoutout kay kapatid na N-Explorer Vlog. Shoutout din kay William Or Bongot and also kay Mauricio Sahulga. Shoutout din kay Ariel Vasquez from Quezon Province. And also kay Leander Alexander from Donsol, Sorsogon. Ayan, maraming salamat po. Shoutout din kay Reggie Marayan from Novaliches, Quezon City. And also shoutout kay Don Di San Jose. Ayan. And also big shoutout kay Sir Christy Toto Kawaling. And maraming salamat po sir sa yung pag-sponsor sa akin ng load. Ayan, maraming salamat talaga. And also big shoutout kay Ernie Bakaling from Jeddah. Shoutout din kay Belma Vlog TV from Bahrain. Ayan, maraming salamat po kapatid. And also big shoutout din po sa lahat ng aking kaibigan, kapatid sa Team Sugod Bahay. Ayan, headed by Mami Sassy Karen, Paps Puging Pugo, Errol Jig Vlog, and also Swap and Shop. Ayan. And guys, sa mga hindi po na shoutout, please comment down below para ma-shoutout natin sa susunod nating mga video. Ayan, kung saang lugar, kung gusto niyo i-shoutout yung inyong mga pamilya, please comment down below. Ayan guys, so maraming salamat po talaga. God bless po kayong lahat. Saka sa mga hindi po hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscription button and also the notification bell para lagi kayo updated sa ating mga bagong video. So ayan, kita-kits po next vlog natin. Bye bye, ingat kayo lagi.